alam gagawin ko ngayon. Alam ko na. Masarap. Welcome to my YouTube channel. So, this is my second videos sa YouTube channel pa. And yung first video, lalagay ko sa description below. Hi guys, welcome. Kanina pa ako nag-welcome. Basta welcome kayo lahat sa YouTube channel ko. Okay. So, today's video is gagawa tayo ng chocolate truffles with just 2 ingredients. Yes, susubukan natin gumawa ng chocolate truffles na ginagawa din nila. Napakadali. Kasi nakita ko napakadali. In just 2 ingredients, makikita mo lang kung saan yung recipe na yun. At napakadaling hanapin, guys. Yes, napakadaling hanapin. Kunin natin yung recipe. Kalimutan kong kunin. Diyan lang kayo. Wait lang. Umpisa ko lang. A few moments later. I'm back. So, nakuha ko na yung ingredients na gagamitin natin. So, meron tayong Alaska condense. So, itong Alaska na to ay 300 ml. So, ito yung gagamitin natin. And, meron tayong milo. Very common na chocolate na favorite ang ating milo. So, itong milo, 300 grams din siya. So, itong dalawa ang gagamitin natin sa paggawa ng chocolate truffles. So, kung ready na kayo guys, kung gusto nyo matuto kung paano gumawa nitong chocolate truffles na to, please keep on watching at simulan na natin gawin. Guys, kumuha ako ng mga lalagyan nitong milo and also yung condense natin.
A few moments later. Hindi siya ganon katigas. Oh no! Kasi hindi ko siya nilagay sa freezer. Pero okay lang yan kasi chewy naman siya. Pero it's up to you kung gusto mo ng matigas. If gusto mo medyo matigas. Ito. So, kumuha ako ng 5. Pero hindi ko siya uubusin kasi nagda-diet. Char. So, lasahan na natin. Masarap. Ganda ko eh. Masarap. Sarap. Panis. Kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like this video and then subscribe and then hit the notification bell for more updates about sa new upload videos ko. Thank you for watching. Bye!